Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Sorponyo, na kilala sa tawag na Apo. Taong 1955, Milagro, Leyte. Maraming pagsubok ang kinakailangang mapagtagumpayan ng isang manggagamot bago matawag na Apo. Ayon kay Sorponyo, ang Apo ay tumutugon sa kadalubhasaan ng isang manggagamot. Dito nababase ang kanilang kakayahan, karanasan at kapangyarihan. Sagrado ang titulong ito, kaya hindi ito ibinibigay sa kung kani-kanino. At sa tagal ng kasaysayan, iilang mga manggagamot pa lamang ang nabigyan ng ganitong titulo. Ika nga ng iba, kapag Apo ka, nalagpasan mo na ang lahat ng pagsubok sa buhay na pwedeng madaanan ng isang tao na may alam sa lihim na aral. Hanggang doon lang ang nalalaman ng mga ordinaryong manggagamot sa kadahilanang ang tungkol sa pagkatao ng isang Apo ay isang malaking sikreto para sa kanila. Katunayan, limitado lang ang kanilang mga nalalaman kaya hindi nila yon gaanong pinag-uusapan. Basta ang alam nila, mag-isa lang na nabubuhay ang Apo at nagtataglay ito ng hindi masukat na kapangyarihan. Kumbaga, nasa ibang antas na ito kumpara sa kanila. Bibihira rin silang makakita ng ganoong manggagamot, kaya kapag may bali-balita ukol dito, lahat ay nagkukumahog para makita ang Apo. Ganon sila kasiyasat, ngunit kapag kay Sorponyo, hindi dapat ganon ang turing ng mga kapwa niya albularyo. Dahil dito, kung kaya't magmula noong namatay ang kanyang maestro, iniutos niya sa mga nakakakilala sa kanyang mga albularyo na ilihim ang tungkol sa kanyang tunay na pagkatao. Bagaman nakapagtataka, wala yung nagawa kundi ang sumunod sa nais niya. At sa paglipas ng mga buwan at taon, ang titulong Apo ni Sorponyo ay naging palayaw na lamang sa kanya ng mga tao. Upang mapagtakpan din ang kanyang pagkakakilanlan, sa abot ng kanyang makakaya, ipinaubaya niya sa mga kapanalig niya ang panggagamot sa mga taga-baryo. At hanggat hindi seryoso ang karamdaman, pinipili niya na wag na lamang makialam. Ayon sa kanya, na mula nung ginawa niya ito, naranasan niyang maging tahimik at payapa ang buhay niya. Tuwing hapon makikita mo itong si Apo, nakaupo sa tumba-tumba habang nakaharap sa direksyon ng papalubog na araw. Malayo rin ang bahay niya sa baryo, kaya wala siyang naririnig na anumang pag-uusap, bangayan o mga bagay na sisira sa kanyang katahimikan. Gustong-gusto niya ang ganoong bagay at halos walang gabi na hindi niya ipinagdasal na sana'y manatili ang gano'n niyang estado sa loob ng mahabang panahon. Nga pala pinuno, sa taong ito may edad na si Apo. Kung hindi ako nagkakamali, 58 taong gulang na siya noon. Ngunit sa kabila ng gano'n niyang edad, hindi may pagkakailang napakalusog pa niya. Wala siyang karamdaman, kaya niyang umakyat ng bundok, magtrabaho buong araw, at kung ano-ano pang gawain sa bukid. Ganon at ganon palagi ang pinagkakaabalahan ni Apo, kaya hindi niya nagaanong nababantayan ang mga nangyayari sa baryo. Tiwala naman siya sa kanyang mga kapanalig, gawa ng alam niya kung ano ang abilidad ng mga ito. Subalit ilang buwan ang lumipas pagpasok ng taon. Dito na nagsimulang umusbong ang kanilang mga problema. Nag-ugat yun sa sapi ng mga elemento hanggang sa may gumagambala ng mangkukulam sa baryo. At dahil sa walang kaalam-alam sa mga kaganapan, hindi niya maipagkakaila na nasurpresa siya noong may bumisitang albularyo sa bahay niya. Nataon ding panahon yon ang kanyang pag-aayuno, kaya nung dumayo siya sa bahay ng albularyo kasama ang biktima na kinulam, hindi niya halos maisip kung ano ang hakbang na kanyang gagawin. Sa pagkakatanda ni Apo, madaling araw noon ang dumating ang mga ito. Malayo pa man sa kanyang tahanan, naririnig niya na yung sumisigaw hanggang sa dito na ito magsimulang kumatok ng napakalakas.
Apo, tulungan mo kami. Pagmamakaawa ng manggagamot. Nang marinig niya ang sinabi nito, napilitan siyang ihinto ang kanyang panalangin. Wala mang ideya sa mga nangyayari. Alam niya na hindi ito magkakaganon ng walang dahilan. Pagbukas niya sa entrada ng bahay, bumungad sa kanya ang manggagamot habang akay-akay ang isang babaeng lantang gulay. Wala na yung wisyo, tapos yung hininga nito, napakabaho. Kapansin-pansin din ng pangingitim ng balat na animoy ang mga dugo nito sa ugat ay nagsisiumpukan na sa isang parte. Pagsilay niya rito, agad niya yung kinuha ng hindi na naghihintay pa sa ibabatong sagot ng kapanalig niya. Huwag ka nang magsalita, Jose. Pumasok ka. Isarado mo ang pinto. Nang marinig naman niyo ng albularyo, dali-dali yung sumunod. Pagdating niya sa sala ng bahay, inihiga niya ito sa kanyang tumba-tumba, marahang itinali ang mga binti at kamay bago nagsimulang magdasal. Ngunit iilang buhay na salita pa lamang ang kanyang binanggit, nagkaroon na ng malay ang babae. Pagsilay niya rito, agad niyang napansin ang nanlilisik nitong mga mata na parabang manlalamo ng kaluluwa. Wala siyang ideya kung bakit ito nagkaganon, kaya kalmado niyang itinigil ang kanyang orasyon. Ikaw bang nagmamay-ari ng katawang ito? Kung hindi, bakit mo siya sinasaktan? Ano ang pakay mo? Tanong niya sa nilalang. Subalit nang marinig nito ang kanyang boses, humagikik lang yon na parabang nakakaloko. Tawa ito ng tawa at maya-maya pa dito na ito nagsimulang dumura ng dugo. Sinubukan siya nitong duraan pero hindi yun umaabot. Kaya naman ang ginawa ng babae, nagkalat na lang ito sa paligid ng kanyang tahanan. Bagay na agad namang ikinagalit ni Apo. Sa sobrang pagkainsulto niya sa ginawa nito, hindi niya napigilang umihip ng usal sa kanyang daliri. Dali-dali niya yung itinarak sa tiyan ng babae habang parang inihihiwa pakaliwa. Noong una walang naramdaman ang nilalang, pero nang muli niya itong ihipan ng dasal, dito na ito mamatay-matay sa kakasigaw. Nagpupumiglas na rin ito. Animoy hindi na nito matagalan ang matinding sakit na kasalukuyan nitong nararamdaman. At kahit anumang pag-aasam nito na magsalita, sadyang hindi na ito makawala sa sakit na naidulot ng kanyang dasal. Napawi lang yon nang bigla itong bawiin ni Apo dahil sa hangarin niya na makausap yon ng matino. Hindi ito awa, kaya huwag kang umasa. Kaya ako inalis ang sakit dahil gusto kong malaman kung ano ang iyong dahilan. Magsalita ka, sapagkat ang mga katanungan kong ito ay hindi ko na uulitin pa. Alam mo na ang kasunod, ikaw na ang bahalang magpasya. Nang marinig naman yon ng nilalang, dito na ito nagsimulang magmakaawa. Humingi rin yun ng sapat na oras upang maibigay ang kanyang panig. Yun nga lang, bago ito magsalita ng tungkol sa kanya, napatanong muna ito kung sino ang kaharap niya. Kaya naman nang marinig yun ni Apo, di siya nagdalawang isip na magpakilala. At bilang pagpapatunay sa kanyang otoridad, gamit ang mga buhay na salita, ipinakita niya rito ang isa sa mga espiritual na sandata na ginagamit niya sa mga mangkukulam na sumasapi. Binalaan din niya ang nilalang na sa sandali na ito ang itarak niya, hinding-hindi na ito makakabalik sa totoo nitong katawan. Pagkarinig naman ito sa kanyang sinabi, nanlaki ang mga mata nito habang sumasagot ng, Sandali. Magsasalita na ako. Magsasalita na ako. Matapos nitong magwika, agad naman itong inilahad ang kanyang dahilan. Ibinigay na rin ito ang totoo niyang pangalan, maging ang kanyang lokasyon sa mga sandaling yon. Dagdag pa nito na, kaya lang naman niya sinapian at pinarusahan ng babae ay dahil sa ito ang dati niyang asawa na nagkaroon ng kirida. Hindi niya nagustuhan ang ginawa nitong panloloko sa kanya, kaya halos 7 taon niya yung kinulam.
Wala rin siyang balak na buhayin ito dahil ang gusto niya, habang nabubuhay ito, patuloy niya yung paparusahan. Nang marinig naman yun ni Apo, dito niya naunawaan ang hinaing at pinagmula ng puot ng nilalang. Ngunit sa kabila ng ganoong rason, hindi pa rin ito sapat para hayaan siya nito sa mga masasama nitong gawa dahil ang paninindigan niya ipakita ang hustisya para sa mga nangangailangan nito. Matapos ang naging pag-uusap, agad niyang inalisan nito ng kapasidad na magsalita kasabay ng pagpataw niya ng parusa. Pasensya ka na. Ngunit hindi yan rason para gumawa ka ng masama sa isang tao. Maraming paraan para maghigante, pero hindi ganito. Bumalik ka na sa katawan mo at mamaya bandang 9:00, maghintay ka sa baryo. Pupuntahan kita at dito ko ipapataw ang parusang naghihintay sa iyo. Huwag kang magtangkang tumakas. Alam mo sa sarili mo na hindi mo yan magagawa. Seryosong wika niya sa nilalang. Pagkasambit niya ng mga kataga, napayuko na lamang ito habang dahan-dahang inaalis ang kanyang ulirat sa katawan ng biktima. Ilang minuto pa ang lumipas nang mapansin nilang wala na ang nilalang. Dito niya na pinagamot ang pasyente sa albularyo. Hindi niya na yun pinag-aksayahan ng oras. Gawa ng alam niya na kayang-kaya na ito ng kapanalig niya. Pagsikat naman ng araw, kasalukuyan ng nagpapahinga ang biktima. Yung manggagamot naman, masaya nang nakisabay sa kanya sa pagkakape. Habang magkaharap sila, humingi ito ng despensa sa ginawa nitong pangiistorbo. Dagdag pa nito na, sadyang hindi niya mapigilan ang karamdaman ng babae kanina, kaya si Apo lang ang naisip niya. Nang marinig naman yun ni Apo, napangiti lang naman ito. At para hindi ito makaramdam ng hiya sa kanya, inabisuhan niya ito na huwag magdadalawang isip kapag may problemang hindi nila kayang solusyonan. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dito nila natalakay ang tungkol sa mga kakaibang pangyayari na kasalukuyang nagaganap sa kanilang lugar. Base sa mga napansin ng albularyo, isang buong buwan na ang nakakaraan, magmula noong hindi sila tinantana ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Ayon dito, na kung hindi pangangaswang ang kaso, kinukulam o binabarang naman ang mga ito. May mga nakikisawsaw na ring elemento, kaya hindi na nito maiwasang mag-isip na mayroong kaugnayan ang lahat ng yon. Dagdag pa ng manggagamot na, ang ikinakabahala niya ay baka merong nilalang na kumakalabit sa mga sinulid na nag-uugnay sa kanilang mga mortal na kaaway. Isa yon sa kanyang ikinakatakot, gawa ng kung magpapatuloy ito, hindi malabong may maglakas loob na sumalakay sa kanila. Nang marinig naman ni Apo ang tungkol dito, bahagya itong napahinto sa pag-inom ng kape. Pagpang-abot ng kanilang paningin, kalmado siyang sumagot dito ng, Huwag kang mag-alala. Nasa likod niyo naman ako. Ano man ang mangyari, natitiyak kong hindi kayo mapapahamak hanggat meron akong buhay sa katawan. At kung talagang yan ang kutob at obserbasyon mo, mula sa araw na ito inuutusan kita na maging mensahero ko sa lahat ng mga nangyayari sa baryo. Abisuhan mo ang mga kasamahan mo ukol dito para alam nila ang iyong ginagawa. Masusunod, Apo. Ako na ang bahala sa kanila. Matapos ang kanilang usapan, dito na sila nagsimulang maghanda. Bago sila umalis, pinainom na muna nila ng lunas ang babae upang masiguro ang mabilis nitong paggaling. Pagdating nila sa baryo, nagpaiwan naman si Apo sa bukana nito para hintayin ang pagbalik ng manggagamot kasama ang mangkukulam na kanyang nakaharap. Ilang oras pa ang lumipas. Paggising niya sa kanyang kinaiidlipan, nasipat niya ang dalawa na mabilis nang naglalakad papalapit sa kinaroroonan niya. Malayo pa lang, kapansin-pansin na ang pagyuko ng mangkukulam. Medyo kakaiba yon para sa kanya. Gawa ng alam niya na kapag ang mangkukulam ay nahuli na,
wala na yung natirang hiya sa katawan niya. May prinsipyo rin itong kaharapin ng kanyang kasalanan, kaya sa kahuli-hulihang buhay nito, hindi yun magpapakita ng anumang kahinaan. Ngunit sa estado ng mangkukulam na yon, tila bang kakaiba ang kilos na ipinapakita nito. Pagharap naman ito sa kanya, agad niya yung tinanong ukol sa bagay na gumagambala sa kanyang isipan. Ba't ka nahihiya, mangkukulam? May mga bagay pa ba kung hindi nalalaman? Bungad na wika niya. Nang marinig naman ito ng mangkukulam, hindi ito kaagad nakapagsalita. At sa halip na natili lang yung nakayoko, hanggang sa naramdaman na nito ang pagtaas ng kanyang bakod at puder sa katawan. Kaya naman dala ng takot, napilitan na rin yung magsalita. Wag ho rito. Marami ang nakakarinig. Pagkasambit nito ng kataga, muli itong napatahimik. At sa puntong yun naman, naunawaan ni Apo ang ibig nitong iparating. Dahil dito, nagpatuloy sila sa paglalakad na walang kahit na anong pag-uusap. Di naman o nagtanong ang kasama niyang manggagamot, gawa ng sapat na para rito ang mga senyas na pasimple niyang ibinigay. Pagdating niya sa kanilang tahanan, nagbitaw siya ng mga dasal na babasag sa tenga ng mga nakikinig. Binulag din niya ang mga nagmamasid upang wala itong maihatid na balita ukol sa kanilang mga ginagawa. Pagkatapos nun, doon niya na tinanong ang mangkukulam ukol sa ibig nitong iparating. At para naman makasigurong hindi sila nito niloloko, minarapat niya na kausapin ito sa labas ng bahay. Kung sakali man kasing meron yung iniisip, mabilis niya yung matutunugan at mapipigilan. Pagkarinig naman ito sa kanyang sinabi, agad naman yung nagtanong kung meron pa bang makakarinig sa kanila. Nang makumpirma naman ni Apo na wala na, nagsimula na ang kanilang usapan. Sa una pa lang, inilahad na ng mangkukulam ang tungkol sa pakay ng grupo ng mga aswang na nag-utos sa kanila. Ayon dito, sila ang ipinain nito para makita ang estado ng lugar na gusto nilang gawing pugad. Nais malaman ng mga nilalang ang bilang ng dami ng tao, mga hayop, mga daang nagdudugtong sa mga kabayanan at mga lugar na pwede nilang mapagkublian kung sakali mang may lumusob na mga manggagamot. Ipinag-utos din ito na pahinain ang mga albularyo para madali na lang nila itong mapaslang sa araw ng kanilang pagdating. Dagdag pa nito na, gustuhin man nilang tumanggi sa mga ito, wala silang magagawa kundi ang sumunod dahil sa oras na tumutol sila, hindi ito magdadalawang isip na itrato sila bilang pagkain. Malalakas umano ang paparating na mga aswang, kaya lahat silang napadpad sa baryo, walang nagawa kundi ang sumunod sa mga ito. At ang mas malala pa sa lahat, na dahil sa utos na yon, may mga namatay na sa kanila. Hindi nila yon ginusto, sadyang wala lang silang pagpipilian. At sa panig naman ng mga nahuli nilang mangkukulam, personal ang dahilan nito. Ngunit sa kabila nun, hindi nito maipagkakaila na wala rin yung magagawa para tutulan ang desisyon ng mga humahawak sa kanila. Nang marinig naman ni Apo ang sinabi nito, di niya maiwasang mag-alala at mabahala. Alam niya kasi na marami sa kanila mga kasamahan ng paniguradong mapapahamak kung sakali mang totoo ang sinasabi ng mangkukulam. Lahat ba ng sinasabi mo ay purong katotohanan? Sa sitwasyon natin ngayon, hindi maganda ang pagsisinungaling dahil kapag nalaman ko na lahat ito ay hindi totoo, katakatakot na parusa ang sasapitin mo bago ka lumisan sa mundong ito. Paninindak ng Apo. Magtiwala kayo, Apo. Totoo lahat ng sinasabi ko. At kahit putulan niyo ako ng braso, hinding-hindi magbabago ang aking mga sinabi. Matapang na sagot naman ito sa kanya. Dahil sa sinabi nito, doon na siya nagtanong ng mga karagdagang impormasyon. Inalam niya kung kailan yun darating, ano pa ang ibang plano ng mga ito, ilan ang kanilang bilang,
at kung sino-sino ang inaasahan nilang magiging kasama nito. Nang marinig naman yon ng mangkukulam, inilahad nito sa kanila na sa katapusan ng linggo darating ang grupo. Ang problema, hindi ito sigurado sa sapat na bilang ng kanilang mga kaaway dahil bawat linggo nadaragdagan ng miyembro ng mga ito. Nabanggit din ito sa kanila na merong 3 gabunan ang pamilya, kaya kung kakalabanin nila ito ng harapan, hindi malabong madehado sila. Ngunit nang marinig yon ng apo, napangiti lang naman yon habang sumasagot dito ng, Talaga ba? Ganun ba ang inaakala mo sa kanila? Kung gayon, dapat nga pala talaga silang paghandaan. Matapos ang pag-uusap, nagdesisyon siyang ikulong na muna ito. Ang nais niya, panatilihin itong buhay hanggat hindi pa nakukumpirma ang detalye na ibinabahagi nito sa kanya. Makalipas pa ang ilang minuto, pinabalik niya ang kasama niyang albularyo para balaan ang iba pa. Hapon na ito nakabalik, alinsunod sa utos niya. At kagaya ng inaasahan, kasakasama na nito ang iba pa nilang mga kapanalig. Pagsapit ng dapit hapon, nagsimula ang pulong. Marami sila noong pinag-usapan, kagaya ng pagpaplano ng mga depensa at sa kung papaano ililikas ang mga tao nang hindi nalalaman ang totoong dahilan nito. Ngunit nang marinig yun ng apo, mariin niyang inilahad na masyado na itong imposible. Naniniwala siya na hinding-hindi niya ito mapapaalis ng walang sapat na dahilan. Kaya naman imbis na puwersahin itong lumisan, pinili na lamang niyang pasikretong taniman ng pangontra ang bawat tahanan ng mga ito. Yon ang unang utos na ibinigay niya sa kanyang mga kasama upang masiguro ang kaligtasan ng baryo. Nang marinig naman yon ng nakararami, wala namang tumutol dito. Lahat sila sumuporta, kaya kahit papaano natuwa na rin si Apo. Matapos ang pagpupulong, pinauwi na niya ang mga ito para maghanda. Halos ilang araw din silang tahimik sa paghahanda para sa paparating na unos. At nung dumating na ang katapusan ng linggo, dito nila nasilayan ang grupo ng mga dayong walang pagdadalawang isip na pumasok sa baryo. Dapit hapon nakarating ang mga ito, at sa hindi malamang dahilan, di man lang ito gaanong napansin ng mga ito. Bukod kasi sa kalkulado ang kanilang pag-usad, para bang alam na nila ang bawat pasikot-sikot dito. Kaya naman ang mapansin niyo ng mga kasamahan niya, napilitan itong lumikas patungo sa tahanan niya. Yun kasi na pagkasunduan nilang plano upang masiguro na walang mamamatay ng walang kalaban-laban. Pagdating naman ng mga ito, nadatna nila itong si Apo na naroon sa labas ng bahay kasama ang mangkukulam. Matyaga yun doong nakatayo, tahimik na naghihintay sa kung ano ang kanilang mga sasabihin. Pagharap naman ng kanyang mga kasamahan, dito nito inilahad na totoo ang mga sinabi nito. Nang marinig naman niya yon, napangiti lang naman siya sabay sagot dito ng, Ang swerte mo, mangkukulam. Nagsasabi rin pala ng totoong mga kagaya mo. Nakakagulat naman. Matapos niyang makapagwika, muli niya itong ibinalik sa lugar na pinagkulungan niya rito. Paglabas niya ng bahay, bitbit niya na ang latigo na ginagamit niya sa pisikal na kumbate. Alam niya na mapapalaban sila noong mismong gabi, kaya habang tinatahak nila ang daan, paulit-ulit niya na itong inabisuhan ukol sa mga bagay na pwedeng mangyari. Nanindigan din siya sa posibilidad na baka meron sa kanilang hindi makauwi, kaya mas mainam na ihanda nito ang kanilang mga sarili. Gayunpaman sa kabila ng lahat ng yon, isa lang ang kanyang siniguro at ito'y walang iba kundi ang kanilang tagumpay. Nang marinig naman yon ng kanyang mga kasama, mas lalong lumakas ang loob ng mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas. Nang masipat na nila ang baryo, laking gulat na lamang nila nang makaramdam sila ng pagbabago ng presensya. Hindi nila mawari pero malakas ang kutob nila na parang nakaabang na ang mga ito. Kaya naman nang mapansin niyo ni Apo
Maigi niyang pinagmasdan ng buong paligid hanggang sa dito na nga niya nasilayan ang mga nilalang na tahimik na nagmamasid. Pagtitig niya sa isa sa mga ito, bigla naman siya nitong sinunggaban, kaya naman dali-dali niyang hinugot ang dala niyang latigo sabay hataw dito. Matagal nang dalubhasa si Apo sa paggamit ng latigo, kaya bawat kumpas niya parang sumasabay yun sa nais ng katawan niya. Pagtama naman ng dulo nito sa katawan ng nilalang, kitang-kita ng kanyang mga kasamahan kung papaano ito nabutas habang nilalamon ng apoy. At sa isang kisap mata, naagnas ang buong anyo nito. Nang masipat naman yun ng ibang mga aswang, dito sila nag-alangan na atakihin ang Apo. Napilitan na ring lumabas ang mga gabunan upang subukang makipag-usap sa kanilang panig. Pagharap naman ito sa kanila, bumungad ang 4 na nilalang na binabalot ng madidilim at mabibigat na presensya. Nanlilisik din ang mga mata nito na animoy gusto nila itong lamunin ng buo. Pagsilay naman dito ng Apo, kalmado lang naman niya yung sinipat habang pinagmamasda ng mga kasamahan nitong sumukol sa kanila. Ilang minuto pa ang lumipas, dito na nagsalita ang gabunang namumuno sa mga aswang para sana makipagnegosasyon sa kanya. Nabalitaan namin na merong umano ritong Apo sa lugar na ito. Marami ang natakot sa'yo, pero hindi ako nagpatinag. Alam ko na ang mga katulad mo ay meron ding kahinaan. Ikaw na yon? Ay, nakakalungkot naman. Inaasahan ko pa naman na isang makisig na antingerong aking makakaharap. Hindi naman pala. Pagmamayabang ng nilalang. Matapos naman itong magsalita, ngumiti lang naman siya. Maya-maya pa, nang akmang magwiwika pa ito, bigla na lamang yung napahinto nang may maramdaman yung kakaibang bagay na pumulupot sa kanyang leeg. Hindi ito nakikita ng nilalang, pero alam niya na merong naroon. At habang kinakalag niya ito, mas lalo itong humihigpit hanggang sa paunti-unti na nitong pinipigilan ang kanyang paghinga. Dahil sa pangyayari, humingi na ito ng tulong hanggang sa magkagulo na sila. Nang mapansin naman yun ni Apo, dito na siya tumawa ng malakas habang nagwiwika rito ng, Bakit? May masakit ba sa'yo? Huwag mo na yang alisin. Bagay naman yan sa pagkatao mo. Pagkasambit niya ng mga kataga, dito niya na inalis ang sabulag ng kanyang latigo. Nang masipat naman yun ng mga gabunan, sinubukan nila itong kalagin, ngunit bago pa man nila yun nagawa, nakaihip na si Apo ng orasyon sa kabuuan nito. At dahil sa orasyon na yun, kung kaya't puwersahang bumao ng katawan ng latigo, patungo sa kaibuturan ng laman ng gabunan. Ilang segundo pa ang lumipas, nagsimula na yung sumuka ng dugo hanggang sa lamunin na ng apoy ang buo nitong katawan. Galit ang unang namutawi sa kanilang mga wisyo, kaya ni pag-isip ng plano, hindi na nila nagawa. Bagay na naging daan upang magkaroon ng butas ang atake ng mga ito. At sa loob ng halos kalahating oras na pakikipaglaban, dito niya nakita ang abilidad ng kanyang mga kasamahan. Buong tapang nitong kinaharap ang mga gabunan kahit napakaliit ng tsansa na ito ay magapi nila. Ngunit sa hindi malamang dahilan, nagtagumpay ang mga ito. Kitang-kita ni Apo kung papaano tumarak sa mga katawan nito ang mga mapupurol na sandata ng mga kasamahan niyang albularyo. Karamihan din sa mga naging kalaban nila, ang mga ito ang lumipol hanggang sa tuluyan na yung nagwakas. Pagkatapos ng laban, pawang mga galos lang ang kanilang natamo. May mga malalalim ang sugat pero hindi ito gaanong mapanganib. Kalaunan, nang makalikom na sila ng sapat na lakas, sinuyod nila ang baryo upang hanapin ang iba pa nitong mga kasamahan. Lahat yon pinagpapapatay nila
upang tuluyan ng mabura ang lahat ng bakas nito sa kanilang lugar. At para naman walang makakita sa mga labi, inilibing nila yun sa malayo sa kanilang lugar. Sa iisang ukalang din nila ito ibinurol, nang sa gayoy hindi na sila mahirapan pa. Kinabukasan, sumikat ang araw ng panibagong pag-asa. Pakiramdam nga noon ng mangkukulam, walang nangyari dahil sa bilis ng mga kaganapan. Habang nag-uumagahan sila, napag-usapan nila ang mga nangyari noong gabi. At habang binabalikan nila ang bawat kabanata, lahat ng mga albularyong naroon, hindi maiwasang tumawa. Subalit pagbaling niya sa kinaroroonan ng mangkukulam, napansin niya na nakayuko ito at hindi man lang ginalaw ang pagkain nito sa hapagkainan. Dala ng kuryosidad, kinausap niya yon ng masinsinan at dito na nga niya nalaman ang tunay nitong dahilan. Ayon dito, hindi siya kasama sa pagdiriwang dahil kaisa naman siya sa grupo ng natalo. Naghihintay na lang din siya ng takdang panahon kung kailan ito babawiin ang kanyang buhay. Dagdag pa nito na nakahanda na siya sa mga mangyayari, kaya anumang oras bukal sa loob niyang tatanggapin ang lahat ng parusang ibibigay sa kanya. Subalit nang marinig ito ng apo, ngumiti lang naman ito habang tumititig. Makinig ka. Walang mangyayari sa'yo. Bawat nilalang ay merong ikalawang pagkakataon. Naunawaan ko ang iyong pinagdaanan. Pero sana bago ka magbagong buhay, iwan mo sa tahanang ito ang lahat ng iyong dinadala. Ipagpag mo ang anino ng kahapon at sa pamamagitan nito, makikita mo ang panibagong umaga. Huwag kang malungkot. May dahilan ng Panginoon kung bakit yan nangyari sa iyo. Ang kailangan mo, manalig at magbalik loob. Kumain ka na. Dahil pagkatapos nito, sisimulan natin ang ritual ng paglilinis sa iyo. Nang marinig ito ng mangkukulam, hindi na ito nakapagsalita pa. At kagaya ng sinabi ni Apo, pinakawalan niya ito ng walang kahit na anong kondisyon, maliban sa kanyang mga itinakda. Magmula noon, naging mapayapa na ang kanilang lugar at kailanman wala nang nangahas na sumakop dito, buhat sa proteksyon ng pinakamalakas na apo sa buong Milagro, Leyte.